tol, yes mga tol, back to guitar tayo at dumating na yung gitara natin. And i-unbox natin ngayon. Siyempre kailangan natin si Magic Sword. Magic Sword. Ito. Okay, video mo. O sige po. Video mo ako. Dali. Kailangan. Makabaligtad to. Para makita mo yung binibidyo mo. Okay, tara. Para sure tayo na gitara yung in-order natin. Video mo ha. Ayan ha. Hindi natin walang cut yan. Lumayo ka dun. Lumayo ka konti dun. Sa Magic Sword. Ay, kasi lang. What? Kanina pa? Easy. Legit. Wala mo, yan. Yung laman, Ano po yan? instructions. Hindi ko alam ito para saan. Ano yan? Ito na lang. Tapos USB. Ba't may USB siya? Ay, smart. Okay, Ano pa? nasaksak pa. Type-C to Type-C, di na tayo bibili ng charge ng ano. Ito. Oh, may charger oh. Nag-charge na naman sa atin to. Ito. Tapos yung Iris. Opo. Dapat kasi ayun yung pangalan niya para ito. Parang nakakaya ito pag register ka eh. Try mo lang. Ito talagang case ganito. Akal. Solid case siya. Ha? Solid case. Siya pangkas. Pangkas. Kaya kapag nakita kayo, hindi yung mga yun. Ganda na, karating na. Liit. Liit. Junior size yata. Hindi. Ay, wow. Mga-gold yan. Ay, ini. Ang pang-shake-shake na siya. Ano yan? Strato. Mat yan. Saan pa mo ng coach ko? Maganda daw yan eh. Oo, maganda nito. Kaya kami yung mga nag-aaral. Kaya lang kasi, low speed ka, no? May built-in na po daw yan. Ano kasi po yun? FX. Kaya, sakto lang kayo. Cheap. Ano kasi lisip dito? Turn on. Ano so? Mantin yung ampay na. Something na. Pwede na rin pang tambay acoustic na rin ang mga tambay ka yung dalan mo yung gamitan mo. Hindi naman akala ko nylon. Ano po siya? String talaga. Ah. Try mo na. Hindi na. Malatiya mo ping... Ay, tuya ba? May cameras ka. Sakto yan.
Pwede natin ilagay ito. Try mo. Sa mga matatanda. Hindi mas kulit. Apa? Ano parang babalik na? Luwag siya pa rin. Tapos din mong gagamitin yung cambio niya, no? Yun yung sinasabi ko sa iyo, Jake. Ang hirap yung ano. Fresh ba? Chinese. Yung sinasabi ko, quality talaga yung China nung pumunta kami doon. Dito lang yung hindi quality yung China eh. Pero sa bansa nila, power bank mo, solid lang. Eh ni, kahit lang yung China eh, gawala talagang Pilipino eh. Yan. Ito yung... Ayan, video mo. Bigyan natin ng soundtrack.